Ano daw nga tamayo ng ano nagpapa. Dil lang sigid-sigid siya naman sa luwas. Oo. Kapag pig-check niya sa iyang ano, sa iyang Karatula. karatula doon sa taas. Pigrarawan palan ka sa Barkada. barkada. Kaya pala ano doon nagduduman. Tapig hali si letter T. Pigtahuban. Yang Lebron, ang pamusong parahilo. Ano yung mga barkada? Lebron James. Papor naman kita kan James na yan. Lebron ang pamusong parahilo. Di ba siya ko naman talaga ko dyan, Dahil na talaga nagduruman si mga tao. Paano to di? Di sarado niya na si Sir. Ayop ng mga barkada yan. Kinasta. Ay, sorry. Pero nakakahawa na hindi. Iyo to, Hirakman. Hirakman ni Lebron. Malamang konsensya tong mga barkadang ito. Ano? Iyo, saka matibay siya magluto-luto ng siopaw. Iyan ang sinasabi ko pag sa mga negosyante. Dapat gulpi kang aram. Gulpi kang aram. Engon yan, nakanood siyang ito bagang mag-bake. Ayo, oo. Ano na siya? Master Baker. Pag ano ka, you are a master baker. Yeah. Tapos? Iyo to, sabi niya, ngunyan nga, ini nga mga barkada kong ini, yung mga pasaway nga, nag-ano siya, nagpanamit siya ng siopaw, nagkagustuhan. From Parahilot to siopaw. Ay, ano man galaray? Masa. Masa man galaray. Taduman siya matibay eh. Iyo, pag masa. Sa munya, nag-gibo siya kaya na maripang yung mag-ano na lang ako, magtinda na lang ako ng siopaw. Okay. Nga ngayang nagugustuhan ng mga tao eh. Si siopaw niya. Di iyo to. Nag-put up naman siya sa dit naman na 13. Diba magyari sa magaraw? Bako na. Tayo ka? Hindi na sa may kanaman. Tawa. Tanganin nga makaiwas-iwas ako doon sa mga pastidyo. Yung barkada. Si Logi niya. Iyo to. So, iyo na to. Mga pirang aldo nang pirilan na naman si mga tao doon. Tabarato na. Masiram pa. Ang sa iyang siopaw. Kung steam sa katoste. Iyo. Nakaralin niya talaga ang mga tao. Nagbabarakal doon. Lalo si mga estudyante kang panunta. Bago na magpandemya. Iyo. Racketers. Talaga. Si Lebron ngunyan, Master Baker. Master Baker na. Parang ibo ng siopaw. Tapos nakakapirang aldaw na naman. Uni na naman si mga barkada niya. Nag-agi na naman siya. Nahiling si Uton naman nga si Lebron. Uton naman nga. Mariyang bisitaon ta. Titida nga yung siopaw. Saka tayo itong mga barkada niyang ito, nangangalakal. May darang-darang sako. Pero nakamuro to. Di nakapirila. Siya ang niya doon sa may tindahan. Siya nagpapabakal. Ipika po siya, Lebron! Okay, pwede, alam lang ito, busy nga ako. Karakol niya ang customer. Karakol niya akong customer. Sa kata may dardaran sa ako. Magkuraw na naman si barkada niya. Pwede, sa aga na lang yan ko pwede ma-deliver ng mga ikos sa bigit mo niyan ang dakop. Diraut na. Nagkadarangog na naman ito na karinig niya. Yak. Nagkukurus pa. Ang palaman ngayon kanina. Kurasmag. Napundo na naman to. Nalugi na naman. Na naman to sa mga barkada ni Lebron. Pero abukin maging barkada. Isip na naman. Nag-iisip na naman siya ngunyan kung ano ang mga pwede niyang nagpandemya baga. Kaya medyo hirak man. Pade! Saan ka na kumadeliver ikos? Tako lang ang dakop mo niyan. Mga ngok nindo. Lugin ako naman sa parahilong mga ngok nindo. Ngunyan na naman. Mga ngok nindo. Ikos kang ngok nindo. Bakuning ikos. It's a pork.
Irak mo ni Lebron. Irak mo ni Lebron. Rutos ang pamilya kadto. Rotos. May pambating pamilya. Ama pa, solo flight. Solo flight. Di ang tingsong niya kayan, iba pa. Ano? All by myself. Unay-unay to the max. Kung kurang na sa libro, iba na ang tingsong kayan. Ano? I did it my way. Ikaw ba gan Tagalog version? Ano? Hawak kamay ang langit. Bakong araw ka tong timsong si Fighter. Ha? Si Fighter sa MOR. Si Shirley. Si Lola, Si Shoni. Si Lola Shoni Fighter. Nabalo. Ano na to, 69 years old. Pero Fighter. May asim pa da siya. Ang timso niya magkataon. It's running away on my finger. Irak man. Ano daw kung na-COVID to sila? Manabagang pamati. Pamati. Baka natigbab. Baka. Lola Shoni. Baka yun na to sinaon sa Baka yun tayo naman sa garapon. Ito si Lola. Maundas na pala. Nagirumduman ko na. Masabi itong pamilyang ito. Ngayon mga relatives. See you there in the CR. Madana ka mo rin diyo ta. Mamibi na kita kilolo mo. Pighiwasan na si CR. Iya. Pighiwasan na. Iya, teka malo. 3 times a year. Uso pa siya ang overnight. Magaga ka sa CR. Yan na diba, nagsasulong kandila. Iya. Pino na mag-lag tent. Katahid mo, inodoro. Pero kano sa nagtitiritin ka sa Direct Manilola. Mayo na siya kaibanan. Ano kita sa CR binuubo si Abo? Bako lamang sa natan. Ang iyo ba ngayon sa river? Yeah. Sa sea. Yeah. Minsan piglulubong na talaga. Ayo, piglulubong na talaga. Ano mo daw kayong katabang to ano? Alpog na. Ay, baka, para yung siguro ngayon nga unig diyo. Yeah. Nabuol. Natira. Ay, arak mo ni Lola. Naibuo sa siya. Di ko makamupong kaya Lola. Ay, inda kita. 3 times a week ang masulong kandila. Ay, 3 times a year ka. Ipasalamatan na muna sa ito yung mga katuwang sponsors hindi po sa ito yung programa. Siyempre, ang Lola, magtuninong ka na. Tagal kinakalag mo na kami. Tika na muna. Masubag pati sa bisita tangon iyo niya. may bisita kita ko niya. Kalang na kita Kung mahiling po nindoan sa muyang sa muyang table. Table pa. Paano ning kakanon. Yan. So, yan ang sa tiyang pag-uulayan at yan. Kung ano yan mga food na yun yan na nagbo-boom mo niya nagdiyo sa siyudad ng Naga. Yes, nagbaba ang microphone ko. Nagtutunglay. Maaraman taning kulay kung strawberry flavor ni o apple. Yeah. O kaya baka ning berry. Yeah. Fresh from sige. So yan at sa po yan sa tayong pagbabalik. Pero pasalamatan tayo muna sa tayong mga sponsors. Siyempre, ang mga sponsors naman yan pong paggamanggi kay Bananta. Ang Just Enjoy Events para sa mga mapakarasal. Kung gusto po nindong makakuha ning organize kan sa indo po namang kasal, lalong-lalo na tabermans na ngunyan. Pwede pong magdyan sa may atubangan kang Barbecue King, sa may Plaza, niya po dyan ang opisina kang Just Enjoy Events. Yun. Siyempre, salamat din sa Noimaki Japanese Restaurant, dyan sa Magsaysay Avenue, sa likodan lang kang PhilHealth. Sige po. Siyempre, ang Tinandayagan Falls and Resort, dyan sa Palong Limanan,
Diyan po, managed by Sir Alex and Ma'am Jo Breaso. And syempre man, salamat man sa Quantumin Plus. Owned and managed by Miss Q. Miss Q. Oy, si Miss Q pati nag-message. Nag-message. Yan, Yes, Miss Q. Ayan, salamat po. And syempre pa, Bark and Bite. Bark and Bite. Yan, Bark si and Bark Bite. and Bite. Diyan sa may Magsaysay Avenue, Naga City. Ang Owned and managed by Kuya John Tuazon. publiko. Publiko by Kuya Bambol. And siyempre si Kuya Fred. Si Kuya Fred Razorback. Razorback. Ayan, Yan, salamat. ang satuyang audioman. Yan. Okay, mga greetings kita dito. Sige, Sa sige. mga greetings ko niyan pong pagkabanggi. Salamat po si mga gabos na mga papaabot nga sila mga greetings ko niya ng pagkabanggi. Pau Pau Dax. Pau Dax. Yan. Ay unta. You. Yan. Ay unta you. Okay, good. Okay, good. Anong tataraman doon eh? Inda ka yan. Yan, baka nasa kayo sa Saudi. Okay, hi Kuya Boy, pa-shoutout man po dito sa housing sa kapatid ko si Rhea at Ann, kay Goy, kay Carl, kay Den at si manugang kong si Karen Den at sa agong ko po na si Bernard shot po. Ayos shot. Okay. Basta Jinjo. Kay Benito Balonso, good PM po, Sendong Dawaya. Marin na pagka banggi din. Ay si Ma'am Ivana sabi niya ngirit pa, hibi yan at siya. Okay, ihi yan. Pares pa lang yan eh. Okay. Kay Dixon Volante, maray na banggi sa duwang ini nabubuhay ang MOR 93.5 for life. Gusto ko, okay ka. Oy, may gwapong nagdadala. May gwapo si host kang Bicol Special sa Kamag TV, si Rojan Magnaye. Hello, idol. Ayan. Pade, Okay. taga-formal na. Ayun, tamay na. Agko na igin. Ako na again. Tama na iton. Oy, si Kuya Willie Boy. Manao man daw kamo. Oy. Wala na ni Kuya Willie. Ayan. Si Kuya Joel, sabi ni Kuya Joel, portiho naman ang pudsay. Okay. Lorna Sornilyo. Hello po, dos guwapo. Salamat po, Marina Pagkamanggi. Yan. Magayon ken i-guest nindo si Miss Q na magayon ang programa nindo. Biggest man na Kuya Willie. Ika ang mayo Iyo, naman. nagsaing ka na naman kaya kang biggest miss si Miss Q. And si Prinito, ang hirit pa mo. Salamat. Yan. Sige po. Siyempre, pinagbe-birthday ko niyan Mhm. kay Ato Tatot Alabastro. Happy birthday. Sa kay Ate Bembot. Hoy. Ate Bembot. Nagdadala? Birthday. Happy birthday po. Okay. Ano to, bisa naman to kaluluto ning ukoy. Mag-enjoy. Masarap mo yan ni Boy, boneless, dilis. Pagiling ako, ukoy. Tawa mo baga. Kay Jodabil. Okay. Yun, nagdadalan din. Marina Pagkamanggi kay Pating Darwin yan. Sige, okay. So, at siya po, sa samayang pagbabalik mga dugang, sa tuya pong mabibisto ang saro sa Sikat na ngunyan. Sikat na ngunyan. Kakanan dito sa Naga. And then, syempre, saro sa mga entrepreneurs. Yes, Diba? young entrepreneurs. Yan, so- Spell young entrepreneur, basta. Basta, negosyante po. Basta negosyante siyang sikat na, magayom pa. Yes, and maaramat ang mabibisutaan saro sa mga dinudumog ng unyan na lugar hindi sa Ciudad ng Naga, lalong-lalo ng unyan paabuto po ang kapiyastahan ni Nuestra Señora de Peña, Francia. Ini pong masiram na pagkakana ang order mo, di saro lang baka basog-basog ka na. Ano kung makan kang pamahaw, di mauturo ka next day. Basta masiram. Sa tuyang pong aabangan, sa tuyang bibistohon na sinaaramon kung ano pa ang masiramon ng mga pagkakanuyan. Talagang nagme-melt. Nagme-melt. Melt talaga. Okay. So, sa pagbabalik yan, kang programang Dos Bosabos!
for all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings. From planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With the office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion, Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayanga Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Food Panda, Grab Food, Maxim, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. Ahoy! Alright. May mga comments digdi sa kuya Na? nakagurutom da asinda. Yeah. Magkagurutom lang ka mo dyan. Para mo. Hindi. Siyempre, maaraman na yan. Pwede nindong dumanan. Siyempre, ang pag naaraman na kung saan po, pwede nindong matry ini pong mga foods na niyo. Kaya banan ako niyan, Tito Ray, ang honor kang saro, sabi na nga ni, saro sa mga pinagdudumog na niyan. Sinagbubum na niya na business sa Naga. Business sa Naga. Ang itlog, si Ma'am Ara Manalang. Hello, Hello Ma'am. po. Magandang gabi po. Marina pagkaman po. Ay, Kinakabahan na naman kita. Iyo. Iyo nga. Ako nga niya ang kinakabahan sa iyo. Baka mapasala ako mga sabi. Okay lang yan, ma'am. Entertainment niyo. Yes. Okay. Welcome po sa programa mi Ma'am and salamat po sa pag-igdi po sa samuyang studio tanganing makaibanan mi po ikan mapabisto mo po inyo sa muyang masiramo na pagkakan. Yes. Ayan. Salamat ma'am pong maray sa pag-imbita. Okay po. Dako lang prebeleyo po. Makaiba ng kamunduwa. Yeah. Pero tunay. Pero may script. Okay. Ma'am, tell us more of this product po nindo na pwedeng mabisita kan sa tuyang mga para antabay and syempre itong mga mabisita po igdi sa syudad ng Naga. Ayan. Iniyo sa tubangan tayo. Digdiyo ang samuya mga apat sana sa sampul ay sa 8 na iba-ibang klaseng products kang itlog. Ang yaon sa tuya digdiyo is si Korean Egg Special. Wow. Ani.
Ini talaga ang best seller, si Korean Egg Special. May 6 inches siya kada kulang bread. Sige. Ma'am, ano ang nasa laog kan mga bread na yan? Ang nasa laog kay May iniyo, yung ani. Ano, May spam, may ham, may bacon, tapos syempre si pinaka-bida sa gabos, ang scrambled egg, itlog scrambled egg, at ang special sauce niya. Two kind of sauces ang yaon sa laog kang kaniyong egg special na ini. Ayan, maiiling mo pwede yan pang tuluhan or pwede ka man kung medyo medyo masiniba ka. Iyo. Pwede pwedeng solo. Yes, yan ang best seller. Best seller. Next po. Next, ma'am. Ini man si hamlog. Ini itong medyo kung nagpapakit ka di ni advisable sa first date. Correct. Siyempre pag nagpapakit ka, dai. Tama, So tama, ina-advise mo si regulars pag medyo kaibanan mo si boyfriend. First month pa lang kamo, ini pang 1 year na kamo. Iyo. 1 year pwede na kamo magkakankayan together. Yung mga tago-tago pag hungit. Yes, Mga ini si pa-demure. mga pa-demure. Pero Tama. ang iba, pigpapaslice pa din siya into two kasi talagang magabat siya and talagang pangduwahang meal na siya. Tama si sinabi nindo sa go pag nagkakan ka mo kani egg special, mga Breakfast. hanggang next week pa ang sunod mong Tipid. Tipid po yan. Tipid. Yes. Sige. Apo. Worth the price, ini yung Apo. samoya. Next Ugo din kitang bacon log sa mga mahihilig sa bacon and yung syempre yung spam log. Ayan. Saro man ini sa mga best seller si spam log. Ayan. Tsaka syempre ining May mga mga drinks. May mga drinks po, may mga Sa drinks. inutan ta ining mga drinks na kami mismo ang nagigibo. Ang strawberry kami mismo po ang nagpipik. Okay. Charot lang. Ah. Charot itong mayo kita digdiyon. ba, iyo pa- Ino-order meaning fresh fruits ini yung mga ining strawberry iniyo. So, pag order iniyo sa itlog, iinom siya tulos kasi fresh gabos, mayo siyang preservatives. Tapos iniyo man ang sa tuyang soda pop, ini ang bestseller, Missy Passion Fruit. May mga upcoming pa kaming mga flavors na talagang kaabang-abang this September. Okay. Sige. So, saan po pwede ka mong madumanan sa ipo ang sa inyo pong location. Tayo Ay. pong si mga gusto pong magduman kasi takam na sinakayan, pwede pong dumanan na location po nindo. Yes po, ugo kaming duwa digdiyo sa Naga, sa Kiborak, which is our main branch. Itlog Kiborak. Tapos ugo din kami sa Mayon para masaraharan ni sa Indo, sa mga estudyante, naharani dyan sa Mayon. Sa Mayon, ma'am. Sa may harani siya sa Montessori, harap siya kan Skin 911. Okay. Ayan, duman ako naka-try. Oo. Oo, bako duman sa itlog. Sige. Sa Skin 911. May katae dito. May atubangan dito. Oo. Minsan duman. Itong Sams? Walang brown out. Hospital ang sinasabi ko, hospital. St. Louis. Louis. Ang katag sa St. Louis, Sams. Di ko aram yan Sige. talaga. Okay, balik kita dito. Okay. Okay, balik kita dyan Balik kita sa dito, Sige po. Ugo din kami, syempre, si mga taga-Naga, di man mapahori si mga nasa ibatang lugar. Para din ako mag-igdi, pigraranimi ang itlog sa Yes, may Indo. mga branches po. Yes, may mga branches na kami. We have Itlog Iriga, nasa night market sindangon yan hanggang September 4. We also have Itlog Daet, Camarines Norte. Wow. Meron din po kami sa Itlog Goa, kaka-open pa lang. And tsaka si Itlog Sorsogon. Hello mga Sorsogon niya, no? Wow. Yaon kami dyan. So, pwede ka mong magbisita sa Itlog Sorsogon. Uga po kaming bubukaan, ngunya na September, si Itlog Pili tsaka Itlog Ligaspi. Talagang lakop na. Lakop na. lakop Yes, and may saro pa pong aabangan bago magtapos ang taon, may duwa po kaming bubukaan ulit na stay tuned lang po sa page may Itlog kasi may mga pa-promos po kami pag nahulaan nindo kung sa inang sunod ming branch, uga po kamo ning price. I Yes. see. Ma'am, paano nagpuon ining Correct. itlog? Kumbaga Kasi, di ba, mayo pa kaning arog kaning, di ba? mga style. Usually, mga burgers, mga ano. So, ini yung itlog with ham na arog ka yung style of, ano pong naging, kumbaga,
naisip nito kung paano nagibo po nito niya? Actually po sa pagiging addict mi sa K-drama. Ah, Nadalan mi yan. Oo. Siyempre, okay. kang pandemic po, sarok kami sa mga tinamaan ng COVID. And kinuami itong opportunity na ito, tas since business, talaga kami kang sa Kuyang Agom, gara sinabi sa mong kaipuhan nindong magpahingalo. So, nagpahingalo kami na COVID kaming doon mag-agom and mayo kaming ibang ginibo and pwedeng gibuhon kundi magparadalan lang. So, dalan lang kami, tapos K-drama, nahihiling ko ni Permi, ini yung egg drop. Yes, duman sa, lalo na duman sa mga aram nindo yan, mga K-drama fans, yung hospital playlist. Sabi ko, nakakatakaman ini yun. So, alangan man magpa-Korea pa ako medyo mahal. Darahon ko na lang igdi. Nagpara-research ako, si mga flavors niya, kaya lang, medyo kang si original flavors kang Korea is medyo matapang. So, tweak me ini sa Filipino taste na talaga. Na magugustuhan ka mga Pinoy. Actually, di ako masyadong confident kang poon na honite. Kung ano-ano malaan niluluwas ko sa diri kong page, ay sa diri kong Facebook account, kung ano-anong product, tinatangkilik man sinda kang mga kasi dati din kaming may resto, si Earthquake Cafe. Si Earthquake. Yes Kasi po. pala nito, okay. So, kung anong iluwas mi, tigta-try kang mga regular customers mi. Hindi ko lang ine-expect na iniyo from one Siskin 911. Nating sasabi mo. Siya ang pinakainit kong customer. Sabi niya, yes, kaya sama yun na susunod. Pero siya ang pinakainit kong customer, si Miss K. Alam ko po ito, pero si mga kataraide ko na po. Okay. Nag-iirit pati sister. Ganun may aramana. Yes. Sabi niya sa Tumalang kuya, po. sabi niya sa kuya, iluwas mo na nito, talagang masiram. O di, medyo uto-uto man ako, niluwas ko. Yan. Tapos, the rest is history. Wow. Ano po sikreto? Kasi may mga sikreto ang Yes. igwa din kasi mga nag-venture sa business na pag put up ng sarong business perming nagbe-fail. Sa indo po ano pong sikreto? Is it the kumbaga relationship with the customers or sa mga empleyado? Or sa indo pong, ano pong sikreto kang pagiging? Ang pinakasikreto kayan is dapat ika mismo ang may tiwala sa produkto mo. Kasi kung mayo kang tiwala, paano mo mako-convince ang customer na magbakal sa imo kung ika mismo, di ika convince sa diri mong product. Correct. Oo. Tapos, syempre, mahagad ka ning guide sa taas na kung para sa imo ba yan or dahil. Syempre, yan ang pinakainot na tigre-request kung para sa to ba yung negosyo or dahil. Tapos, si customer relationship talaga ang medyo dyan ako, forte ko yan. Nagaro kaipuhan, kaya hanggang ngunyan, mayo po sa mga nagre-request sa page me kung gurano ang price. The reason kung taano di kami nagpo-post ng prices kasi we want to talk to you. Okay. Oo, na sa chat, sa kapag naghahapot kasi para maaraman nindo si product me more. Kasi pag nailing mo lang, aram ko na ang price. Yan lang ang Pero pag nanamitan hindi talagang panalo. Babalik-balikan. Salamat naman Ano yan? po. Yung, kumbaga, dyan ako pero piguguyod ni Mrs. Sain po. Basta pangatapo. Samay sain po, samay. Sa pagbabalik po. Mas clear lang po ta. Mami, nag-apat kung Yes, ma'am. gusto mag-franchise. Ay, yes po. Oo, open po kami. Actually po, pang 9 na ini yung sunod ming bubukaan. Sabi mi may 10, sa 10 months mi, akala mo yun na. 10 months pa lang po kami. Sa 10 months mi, ang pig-expect mi po talaga, mabuo mi ang Bicol region na magkauga kaming 10 branches digdiyo, tapos we'll go to NCR. Kaya pigre-ready mi din ang sa diri mo. Balik-balik po kami. Si gusto mag-franchise man sa Insinda, pwedeng magduman, makontak? Sa Facebook page lang po ni Itlog, ma-message lang po kamo duman, tapos may ma-assist na po sa inyo. Okay. Yes po. So, mamali mo, mag-franchise kita.
Yeah. Malay mo lang. Okay. So, Log-log, bakong itlog. May itlog din niya. Basta Yes, ang yes. itlog, bako batong warasak. abo niya katong ano na. Ayun, Okay. makanusam ilang mo Yes. yung warasak ang itlog mo. Okay. So once again, ma'am, please invite our viewers kunyan po na nagdadalat sa tuyat ang aning tangkiligon sa tuyang kumbaga tangkilikon ang lokal na produkto hali po sa syudad ng Naga. Especially Mapenya franchise. Peña Francia. Si mga bisita kang Peña Francia, please ma'am, invite our viewers. Medyo na sa starstruck pa ako sa Indo. Iumabot Anyway. kami. Anyway, sa gabos po na nagdadalan ngunyan na banggi, gusto ko po kamong i-invite sa mga day pa po nakakalasa na mag-try sa dawa sa inpong mga branches mi sa itlog, Korean egg drop sandwiches, and we also now have rice meals po na pang Korean din ang datingan. Ayan po, sa mga bisita nindo, pwede po nindong darahon sa itlog. Mababasog po kamo, masasatisfied po kamo sa presyo na tamang-tama sa budget nindo. At saka, syempre po, ang samuyan tinapay ay bako lang basta-basta Basta sandwich. ordinaryo. Yes po. Brioche and Japanese milk bread po ang gamit mi sa bawat sandwich na mi. And yes, of course, syempre, data po paglingawan si Inumi, nakadakol din po talaga nagtatangkilik-lig diyo sa Diriming Gibo, proud Bicolano, proud Nagenyo. Yun. Itong nahiling ko ma'am na itong balikan tayo ito. Ari. May mga rice May meals. mga rice din. meals. Yes po, kanin log ang apod mi. Kaya Wow. kaya Oh, yan, yes, Oh. yan. Ang pinakabago mi uga po kayan Wow. sa ngunyan po uga pa lang po kayan sa Mayon Avenue. Pero on September 8 po iluluwas mi na siya sa halos gabos na branches mi. Wow. Yes po. Okay, so babasa kitang mga message sa Tito Ray. Sige, sige. Sabi diyo i-deliver na yan sa Intabi, sa Intabi. Ay, sa delivery pala. Yes, Anong delivery. Ay, sa delivery Apo. po, we have we're in Food Panda, Grab, tapos meron din po kaming Paymaya. You can pay GCash, kahit anong klaseng cashless transaction. Pwede din po kayo mag-message sa Facebook page or kumuha po kayo ng sarili nyong rider or kami ang kukuha para sa inyo. Kayang-kaya po namin gawa ng paraan. Okay. Kung Everything. magamahalat ka lang sa Oo. pintuan nindo, may maabot ng itlog. Itlog. Yan. Yan. Dapat ilaman ta kung pasa ang itlog ng Ay. delivery. Ali duman sa balyong building. Nagdagalan si Jonathan Maestrado. Hello po. Ang Hello patrol ng po. Pilipino. Yan. Nagsabi, gusto nila ang itlog. Ah, Yan. gusto nila ang itlog. Sa Mayon, igwa. Sa Kiborak, igwa. Kung gusto mag-ray-ray, sursogon. Ah. May dait ka. Oh, may irig ka na. Sa Goa. Sa do iriga. Rock-and-roll ka ninyo ngamin. Sadpa, sadpa. Sadpa, rock-and-roll ka ninyo ngamin. Sadpa, sadpa! Bambo! Ay, ano. Sige. Sabi man igdiyo kang sa kuyang esposa, mine please. Yes. Paulina. Siya kung nga ni mine too. Eh, may taan sa nagwa kaning itlog. Kanina ma-provide. Palaman ang talam ning spam. Kasi sawa na kang Ganun scramble. kaya. Sawa na kang scramble. Pero kayo hindi matapos sa video pagpunta. Kay Jerry Armendam. Ay, Kuya Jer. Tito Ray, si saya na sa erarom kantukawan nindo. May nailining data na iiling. Kuya Jer, nag-hallucinate ka na naman. Kaya parang kami sa Tiguara na. Magbakat kang itlog kay ma'am. Para Yeah. mawala yan sa imong third eye. Ma-late naman kita duman. Yan. Kay Roxanne Aton, kuya, watching po kami ni Franz. Salamat. Ay, hello salamat. kay France. Ano yan, si Aki ni Paring Lao. Yan, yan. Paring na yan. Ayan, yan. Okay. So, yan giraray po. Di po paglingawan ang itlog na sabi naman ni Madam. Yes Kung po. sa'yo po dito makukuha. And Yes. then, patronize our own. Siyempre, Bicolano. Nganing magtarabangan po kita. So, yan po. Dumanan po ang na-try niyo na po ini. Talagang the best. Apo. So, again, sa samuya pong pagbabalik, ano po,
sa tuya pang babasahon ng iba pang mga mensaheng dito pa nababasa. So, Giraray, salamat kay Madam sa pag... Thank you so much Okay, din sir. po. Baka Sir, may mga greetings ka sir, po. batian mo man si mga employees mo dyan, si mga Sige po, salamat sa sa Mga- chance. yan. Binabati ko po ang gabos na franchisees. Siyempre, unahin ko yung mga franchisees sa iba-ibang lugar. Sa Sorsogon, sa Goa, sa Iriga, sa Daet, sa Legazpi, sa Inpangan ito. Sa Naga, siyempre sa Naga, sa Goa, and may sasabihin to na ba si sunod? Day na mo na. May sunod na kaya. Hello po sa Indo, tsaka salamat po sa tiwala na tinaon Indo. Ginigibo mi pa ang gabos para talagang tuloy-tuloy lang kita. And syempre, hello sa kuyang mga angels, Itlog Angels, dyan sa Kiborak nagdadalan, tsaka sa family ko nagdadalan, and family ni Agom. Hello po sa Indo. Okay, so mabalik po ang programang Dos Bosabos. For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Lower D, Starcy Building, Kayang Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Foodpanda, GrabFood, Maxim, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. Ahoy, ahoy, ahoy! We're back. we're back from the outer space. Sige, Giraray, salamat kay Ma'am Ara. Yes, Asin sa Itlog. Itlog, sa
paunra sa tuya na maimbitaran igdiyo sa tuyang programa as in ma-cater naman dito Ray. Sabi na nga ni baga, kung di man po ang mga igwa dyan ng mga negosyo din na aron kay Ma'am Ara and si mga salit na negosyo na nagpupuon nagbabalik dahil sa pandemya na talagang apektado ka na kaaging pandemya. Aron kang istorya ni Ma'am Ara na duman sa pandemya, duman sila nakaisip ka yung itlog, di ba? Itong sa Korean. Oo, yung kadadalan ng Korean. Paradalan mo daw. Ibang ka paradalan tayo. Ikaw paradalan mo ka iba man. Ito Baka araw ka itong mainegosyo. Ito may hub. Baka pag gano'n, ikaw naman po kami. Ano, fresh. Pili lang po nakataralay po dyan. May mga numero. Gano'n ibang maninegosyo. Kaya lang po ikaw ng itlog. Kagaya ko ng mga hawak. Kaya pang may itlog. ano yan, sige po, basta ang gusto mo sabos po, welcome na magtabang mai-promote ang sa inyo mga business kaya boy. Tama. And siyempre, di man po nindo paglingawan, natabangan man kami. Siyempre, paano man ang pangkurinti, Miggy? Naki-eri-eri kung pati kita. Ang satong Gcash. Siyempre. 0910-347-2074. Ini po ang online panglilimos. Social na ngun yan. Iba na ngun yan. Kumbaga, dyan baga sa may mga simbahan, kanang mailing nakaarap yan. Mayo na. Please follow my page. Si dating tukawan yung daluman. Iba na. Please like and share my page. Gcash. Yan ang high-tech na ngun yan. High-tech na talaga. Kumbaga, ang mga ano nga ni, ang mga basta. High-tech naman. High-tech naman. Duwan mo na ako order on. Dara-dara kang food fund. baka naman ang gutaran magkatakan DPWH kaning gibog ay MTRCB pala. Kahit pa ding Sherwin Frondoso nagdadalan, aram ko nasa Bulacan ini. Kay Tinde Ramos. Saka kay Sir Alan Solweta ali dyan sa Malolos, Bulacan. Ayan, salamat po and girare, day po pag lingawanan sa mo yung GCash number. Tanganing Yan po. everybody happy. Mga Christmas na pati. Iyo. Merak naman ka. Merak ka naman. Ilang tarutos na kami. Kung di kami nagigismay ka kano, di kami nagkakarakan. Kaya ining ngunyan na itlog, akan ka ngunyan. Sabi ni ma'am, next week ka pa masunod. Lugi ka ng inodoro. 1 week ang di nagkaroon. Kaya maray na paggamanggi po, sabi ni Ma'am Eleanor Salalima Liok. Maray na paggamanggi po. Salamat. Yan. Sige. Si Kuya Jan, Diyos maray na banggi. Sa Endo Gabos, dyan mga Lodi, yan. Kang Bark and Bite. Maray na paggamanggi kay Kuya Jan. Yan. Si Ate Rod Macenas, Solweta, nagdadalan din. Wow. Yan. Ma'am Rod, maray na paggamanggi po. Baka pwede man kaming ma-hook up na sa ABS-CBN. Taandar na, nag-give up na. Kami na lang si nag-adjust ng oras. Napataob na si Ang Provinciano. Iyo. Maana. Maana. Isa balyaw nga na si Lolong, garo binuno na. Si basketball naman sa Channel 5, nagpupurundo. Ang bugon nga yung doon. Basta po 0910-347-2074. Yan. Lagi na yung manindo, maski pera. Maski. Sinasaadok sa buot nindo. Baka sa aga, man naman kami ka-live, tamayin pambayad. Alang kao na pati ang rate kang kasuri kong Grabe na. Kaya nagtaas naman po si rentability. Kaya kami nag-iisip na magbalyo na naman ang studio. Kaya ang masakit kayo, magbalik po kami sa cellphone na lang. Balik kami sa wash out na video. Nagpabilo man pero mahihiling.
Kaya mano naman ka mo, tabi. Mayarak na po ka mo. Mayarak naman ka mo. 0910 347-2074. Online, panlilimos. Kumbaga, pag nagtaosinda, may mga balos mambaga. Si Lord, oh. May bigaan yan. Nahihiling po yung gabos ni Lord. Yes. Ang sa inyong mga Kumbaga, ginagawa. pag nagtao ka mamahiling ni Lord, ay mabuot-buot na aki iniyo. Yes. Ano rin kung anong tanang. Kaya magtao na ka mo. Kaya, magtao na ka. Para di ka mo ka ano ni Lord. Ang kinukuha ni Lord itong... Itong di nagtatao. Itong Anong, mga para 500 lang. iyo, dapat 1.5. Pag sabi sila, ginaramit niya. Pati ka nagtuturi ng video. Naturi pala. Ano nung ang kuha ko yan, tuwa? Pasabi si San Pedro, ay di ko, para tripang kita kanina. Ano yung segundo naman kay Satanas? Ay di ngayon ko, bubong kitang tubig kang mga iyan. Di nag-araso ng impernong iniyo. Kaya humayom ako Okay. Sige, salamat sa ating mga sponsors. Thank you. Just Enjoy Events, salamat po. Rice Coffee Mix, Herbal Coffee, 14 in 1+1. Siyempre, ang Noymaki and Trendrayagan Falls and Resort. Quantumin Plus, salamat po. And Bark and Bite, salamat. Yes, Mana. Mana... We share, we care. Yeah. Si ano ni, si Mamel. Yeah. Ang miyembro kang... Aligi Girls. Pag binaak mo, grabe ang aligi. Uy, may mga ano, si Mary Grace So Hermoso. Yan, kay Layville. Pakurahaw daw tabi pa de. Hoy! Nyan sa ano, nasa Qatar ata Nasa yan. Qatar. Oy. Oy, at sa muyang GCash pa di 0910-347-2074. Pag di ka na tao, i-deport ka sa Pilipinas. Alam mo yung pananakot kanduang ini. May rak naman ka mo, Yo, mag-Christmas yo. naman baga. Baka namin tamang kaming ham na ali sa itlog. Ah! Nagpadangog na! Kakapal nga kanina! Masarap pa talaga naman ang sauce. Kapal! Ano lang po yan, bako yan suba. Madang problema. Uy! Thank you, Lord! Answered prayer! Nag-pray ka man? Iyo! Nag-pray man ka mo? Iyon na! Salamat talaga, Lord! Di namin mo sinda. Manalangin tayo! Kay Don Elias kanila, Tito Ray, mag-live man ka mo sa Jaryo. Ayun naman niya. Kaya Don! Si ano taga ABS-CBN mo eh. Hello po. Okay. Salamat po. Salamat. Si mga daimi nagbarasa, next year na sana. Madepende yan kung may naglaog. May naglaog, sige. Oh, send 100K. Next guest. Sabi ni Sams. ni Sir Alan Zulueta, send 100K. Wow! Sana pagpalain ka pa, Kuya Alan. Ang next guest Ang next guest ta, si paboritong lugar ni Blanc. Yeah. Garo gusto ni Kuya Jobs i-guest niya. Mahaga discount. Pwede ng XD. Napasalalo ko. Masalalo. Nagkinin pa na. Dumanda ang taping. May actual footage. Isa yung model. Inda. Talagang ako. Nag-aaral ka. Pero si Don gusto man. Ito kami ni Joven.
Maagad kita dyan ng discount. 100%. Yeah. Ayusin, imbes na 4 hours, gawin tayo ng 6 hours. Marutos ka dyan. Anong naoras kang kakuko yan? Kalilinig. Kung di ka makarutos, sabi kayo aron niyang itlog. Kung makangkata, next week ka na naman. Balik-balik ka lang yun, Sam's itlog. Flat kayo ng daradara. Wow! Hamna! Pag inanihago mo, hamna! May rahibag man ko ta. Spam. Extra na da. Abi kan director ta. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Sa basta mabuta na lang kami. Sa masunod, bahala na. Mahala na. Ini po ang programa. Alat lang. Mixi Kuya Ray. Shoutout po sa Nicolas family dyan sa Tubaaw. Amo. Watching from Tagaytay. Tama nung paano mo siya. Maana. Abo ko na. Hamna. Salamat po. Tapos sa'yo, may puti mo na. Wala siya, mayonnaise. Salamat po. Hindi po ang programang Dos Posapos! Apply AA sa Indo.